Ayan na. Ayan na. Good morning. We're doing a sound check first. Can you tell us if the sound is okay? Alright. Today we're doing live on, hold on. I have to get back to that. Hi, good morning, Anne. We were supposed to do live last night, but we were at a wake, so medyo magapa yung mata. In the meantime, something happened. Let's first discuss the Supreme Court decision on Let's first discuss the Supreme Court decision. Ay, naka-live si TP. I'm sorry, I don't mean to do it sabay, but I did announce this earlier. For those who have not yet shared, you might want to start sharing this morning. Alright, first, the Supreme Court issued a decision. Ganito po kasi yon, si Senator De Lima has been charged with conspiracy in relation to the narcotics trade. Under the Dangerous Drugs Act, be prepared that the internet seems to be a little shaky again today. So, what happened was the Supreme Court issued a resolution relating to the case of Senator Laila De Lima, but we're also going to be joined today by Attorney Ahmed Paglinawan, who unfortunately has just woken up. So if he joins us and he's a little scary looking, if he's more than a little scary looking, then I think you should understand. All right, the connection has become stable now. All right. So, Senator De Lima was charged with conspiracy in the narcotics trade, in the buying and selling and trading of illegal drugs, in particular the shabu trade. What happened was that a finding of probable cause had been made. The case was filed with the Department of Justice. During the time of the preliminary investigation, she contested the finding, saying that it should have been filed at the Office of the Ombudsman, which usually accepts all cases, which has jurisdiction over all cases involving government officials of a certain salary grade and up. But at the Ombudsman, all preliminary investigation is conducted there, including investigations in administrative cases. And that means also elective and appointive officials. What happened was that the case was filed before the DOJ because under the Dangerous Drugs Act, the case is the sole jurisdiction of the regional trial court. It does not go to the Sandigan Bayan. Therefore, the Office of the Ombudsman would not be the appropriate body to conduct the preliminary investigation. What happens during preliminary investigation? During preliminary investigation, the prosecutor, whether it is the ombudsman or the prosecutor, the city prosecutor, assistant city prosecutor, will determine if a crime has probably been committed and if the person who is being accused, or in this case the respondent, probably committed it. Now, how do you determine what is probable? Usually, the standard here is whether or not a reasonable man will believe that there is a probable crime and that this person probably did it. So, the probable cause means that this person must go on to trial. During trial, in a criminal case such as this one, no, that is not my son, that is Attorney Ahmed na bagong gising. No, because my kid has shorter hair. So probable cause means, a finding of probable cause means that the case will go to trial. When the case goes to trial, that is a different level of proof. Nag-share na sila. Ayan. When the case goes to court, the quantum of evidence that is required will be guilt beyond reasonable doubt. So, in a probable cause finding, if you against the decision, then you can either go up to the DOJ secretary or you can go up to a higher court and say that the
DOJ has conducted the preliminary investigation with grave abuse, attended with grave abuse of discretion. Now, when you say there's grave abuse of discretion, it means that um, you are no longer qualified to make that decision because it is beyond your jurisdiction. The decision you made also could be so attended with irregularity that it amounts to not being a decision at all that you can make. So, this is what Senator De Lima did. She went to the Supreme Court and she asked the Supreme Court to say that the DOJ did not have jurisdiction. It acted with grave abuse of discretion because the preliminary investigation should have been conducted by the Office of the Ombudsman. So, the other day, or was it yesterday, the Supreme Court issued a decision saying the appropriate body to conduct a preliminary investigation in cases of drug-related activities, even if it involves government officials, is the DOJ. It's the prosecutor. Remember, Senator De Lima is being prosecuted in, if I'm not mistaken, Mandaluyong, and all three cases are filed there. So what does this mean? It means that Senator De Lima will now go to trial. She will now be arraigned. Now, a few weeks ago, we were wondering why Senator De Lima's case has not proceeded. And it wasn't because the Supreme Court was deciding this. Because normally, Senator De Lima can go up to the Supreme Court and ask for the case not to proceed by getting a TRO. In this case, Senator De Lima had no TRO, but the case also did not proceed anyway. Now, we are getting reports that there are some judges who don't want to undertake the case, possibly because of the fact that it is such a high-profile case. But now, I don't think there is any reason to delay this. Mahina ba yung audio? Okay. Let me know, then ask your questions so that those parts that you did not hear, I can repeat later on. So, good morning to everybody. Oops. Good morning to everybody. And for those who haven't shared yet, could you please start sharing so we don't have to keep repeating this? So, I'm so sorry. I don't mean to compete with TP, but I announced this earlier. You can just watch the recording if you want because, either way, and I won't take it against you. Kayo naman si TP yan eh. So, at any rate, the nakaka-distracting background. Well, eventually, yung background ko will also give his opinion on the issue here. Now, Senator De Lima also issued another dispatch daw from Camp Crame and said that she feels that she has not been tried fairly. She feels that the justices did not act fairly towards her, and she feels that she's a victim of this administration. And she feels that she's being railroaded. This is the problem with Senator De Lima's claim. You see, if you make a mistake in probable cause, in the determination of probable cause, when you go up to the regional trial court, the court can also determine again whether or not there is probable cause. Now, even if you lose that and you go to trial, then during trial, you can now contest the evidence that is being presented against you, or you can put up a defense, or you can even tell the court, the prosecution does not have enough evidence, not even for probable cause, therefore I am innocent and I don't even need to present my own evidence. The reason for this is because the burden of proof lies with the prosecution. If the prosecution cannot prove its case, you don't even have to present your own defenses. The burden is always on the prosecution, the persons who have alleged that a crime has been committed, to prove the existence of the crime and to prove the participation of the accused. So, may background noise po, pero, so, yeah, please let me know how the audio is going. So, parang medyo mahina.
Yung background noise po, pero si Attorney Ahmed, okay lang yan kasi yung hair. Bluetooth can't. That's not his normal hair. Okay. Kagising lang. So, yeah, kakagising lang niya. Okay. So, if there are any questions, remember also that in the war on social media, between the two sides, the sides that support the Duterte administration, where we all are, or most of us are, and then the side that supports the opposition, will claim that Senator De Lima is being, well, there will be different claims now on both sides. So the side of Senator De Lima will claim that she's being oppressed, etc. In fact, we already saw a statement. Okay, we already saw a statement claiming that that Senator De Lima is #every woman, and that she is being unduly oppressed, that she is being she's being called how do you call this? You do it. Okay, we're just changing microphones. Please let me know how this one goes. Okay. So what is happening is that the drum beaters on the side of Senator De Lima are saying that this is plain oppression, that there is no evidence, that this is also railroading on the part of the prosecution. But the problem with these claims right now is that there are still remedies for that. So if they feel that they have been wronged, if they feel that there really is no probable cause, then they can still allege that before the judge later on. So yes, we'll discuss Andy Bautista later on. We already got a copy of his alleged resignation letter. It's been posted by DWIZ. So, ayun, tapos na yung KTP. So, you can now start sharing this video again, or this Facebook Live. So, besides, TP and I are not talking about the same things. So, I would never compete with him. So, okay. So, for Senator De Lima to claim that she's being oppressed would require her to prove that she has no other recourse. Ibig sabihin, kung mamarapati niya, kung gusto ni Senator De Lima na ipakita na pinahihirapan siya, na hindi fair itong paglilitis sa kanya, maaari siyang pumunta sa ibang venue para ilahad yung kanyang depensa dito, para ilahad yung mga alegasyon na ito at patunayan niya. Ang pagpapatunay nito ay maaari siyang tumuloy dun sa regional trial court pagkatapos niyang bago pa siya maarin, at sabihin niya dito sa regional trial court, wala naman pong ebidensya ng probable cause, kung maaari i-dismiss niyo na po ito. So, yun ang so medyo premature po para sabihin ni Senator De Lima na ino-oppress siya. Nakapunta naman siya sa Korte Suprema na ilahad niya yung kaso niya. Ngayon pa man, sinasabi pa rin niya na inaapi siya. Medyo iba na rin yun. In the meantime, nagbigay na po ng resignation letter si COMELEC Chairman Andres Bautista. Pero, ang nangyayari po is, sa year-end pa daw po siya aalis ng COMELEC. Ang resignation niya, ang nakalagay, pinost ko po dito sa page. So, kung titignan ninyo, mas madali nga po kasi kung nakafollow kayo dito sa page, kasi sometimes we will talk about things that I posted on the wall. So, those who haven't followed this page, paki-follow na po. Hindi pa nag-share, paki-share na po. Tapos, you can also subscribe to the live here on this page. There should be a toggle on your page later on. Yeah, thank you. So, ang sabi ni COMELEC Chairman Andres Bautista, it is with deep sadness that I am informing you about my decision to resign as chair of the Commission on Elections by the end of the year. Hindi niya sinasabi kung bakit sa year-end pa po siya magre-resign. Pero, ang sinasabi niya is that tamang-tama naman kasi dahil na-postpone yung barangay elections. Therefore, hindi siya umaalis in midstream. So, ano po ang magiging effect nito? Well, the President now has a free hand in choosing who is going to replace him.
or tapos kung paano siya i-replace. Obviously, yung magre-replace kay COMELEC Chairman Andres Bautista will be filling in the remainder of his term. Pero ang term niya is hanggang 2022 pa. So, the 2019 elections will be under a COMELEC chairman chosen by this president. So, ano yung mga static background noise cancellation needed? Noise cancellation, I would scream. Sisigaw daw si Attorney Ahmed. So, remember na we were discussing dun sa Kongreso kung bakit dinismiss po yung kaso ng impeachment ni COMELEC Chairman Bautista. And one of the theories that was proposed was because Chairman Bautista had offered to resign. So ito na nga, mukhang ito na nga yung nangyari. To prevent yung kanyang impeachment, magre-resign na po siya. Hopefully, hindi niya po ito babawiin. Pagka nag-resign siya, what does this mean? This means na vulnerable na rin po siya dun sa lahat ng ibang kaso na pwedeng isampa sa kanya. Halimbawa, yung mga kaso na ang pinanggalingan ay ang chairmanship niya ng PCGG, kasi merong findings po ang NBI regarding dun sa pag-transfer ng funds to the Luzon Development Bank na nakabangko, na funds ng mga sequestered companies na hawak po ng PCGG. Meron pa, meron din siyang mga alleged ghost employees na allegedly siya yung kumukuha ng mga salaries nitong mga ito. At meron pang mga ibang allegations involving yung mga artwork na nawawala. Some years ago, na-discover po ang ilang mga artwork na nasa collection allegedly ng dating First Lady na si Mrs. Marcos. Bago po na nakuha ng PCGG ang mga paintings na ito, ang mga artwork na ito, nag-disappear po ito kasi hindi po naumpisahan kaagad ng PCGG yung legal proceedings para makuha ito o ma-sequester yon. So, yung issue dito na hindi pa lumalabas po sa ating mainstream media ay yung possibility that there is some involvement nitong si dating PCGG Chairman Andres Bautista dun sa recovery at possible sale po ng isa sa mga nawawalang artwork na yon. So now, pwede na pong umandar yung mga cases ni COMELEC Chairman Bautista after the year end. So, maiimbestigahan din po ang mga possible anomalies that happened during the course of his chairmanship of the COMELEC dahil wala na nga siyang immunity. So, yung mga kaso na pinaghahanda ng mga abogado ni Tisha Bautista, maaari nang umusad after the year end pag nag-resign na si Chairman Bautista. Tinatanong niyo po kung irrevocable yung resignation. Hindi po nakalagay na irrevocable. Pero, if this reaches the President right away, maaari namang tanggapin na ng Pangulo ito right away. So, I don't think there's any danger right now na babawiin ni COMELEC Chairman Bautista kasi, he can still be impeached next year. So, I don't think he will portray himself kasi tandaan nyo, he also has to be conscious about how he looks. Right now, ang dami-daming masasamang sinasabi sa kanya, ang dami-daming nagsasabi na nilalagap na ang mga ebidensya laban sa kanya during his chairmanship sa PCGG at dito sa COMELEC, at yung mga investigasyon na ito ay kinokondak na po kasalukuyan ng NBI. So nakikita natin na dehado siya sa public, sa media, sa pagtingin ng mga tao, sa public relations niya. Kung magsasubmit siya ng resignation tapos babawiin niya, it makes him look like an ass. Really, bastos. And he cannot afford that right now. Right now, ang pinakadepensa nga ni Chairman Bautista is the fact that he's still occupying his position at masyado siyang, kumbaga, he can still rely on what remains of his reputation. So,
Yun din ang tinatanong ko, hindi pa po maliwanag kung bakit sa year-end pa magiging effective ang kanyang resignation. Pero titignan natin, it's possible also na baka may bonuses pa siya na hinahabol. So, it could also be that babaw, naman. One of the allegations kasi against him is yung yung supposedly may ghost employees at supposedly kinokolekta daw niya ito. At ayon naman dun sa ipinresinta ni Tisha Bautista at ang kanyang abogado ay may mga envelopes siyang nakita which are yung salary envelopes po ng PCGG. So, ito may pera kayo. Okay. So, and they had money in them, ha? One of them had 12,000, yung mga ganon, yung laman ng envelopes. So, at the moment, hindi po ma-file ng kaso, but definitely si Chairman Bautista can now be subjected to investigations. So, pwede ng full steam ahead. And now, bukas na po, after the year end, bukas na po ang ombudsman para tumanggap ng reklamo laban dun kay Chairman Andres Bautista. Mahihirapan po siya ngayon maglinis ng kalat sa COMELEC because he's just one person. Nakabantay din naman po yung ibang mga commissioners unless they're in on it, which I sincerely doubt right now. Right now, wala namang ebidensya na may kasabwat siya na other commissioners. So, in good faith, we will be supportive of the other commissioners right now. Tandaan ninyo ha, a month ago, sabi din itong nag-request ang mga fellow commissioners ni Chairman Bautista sa COMELEC at ni-request siya na kung maaari mag-resign na muna siya dahil napapahamak ang ahensya. At mukhang ito na po ang response niya dun sa hiling na yon ng ibang mga commissioners ng COMELEC. Ano pa yung sinabi natin na itatalakay natin ngayon? Lumabas din po ang good news para dun sa mga OFWs. Naglabas po ng Executive Order number 44 si Pangulo at ang nakalagay dito ay i-acquire ang Philippine Postal Bank at gagawin ito for the government para magbigay ng mga serbisyo specifically targeted dun sa ating mga OFWs. Ang ibig sabihin nito, this will be a remittance bank ayon dun sa executive order, pero it will also be a regular savings bank para pwedeng mag-avail ng loans dito. So, hihikayatin natin ang mga OFWs na to take advantage of the Philippine Postal Bank pagka ito ay fully operational na. Wala pa pong ayon dun sa executive order, ino-offera na po ng mga retirement packages yung mga current employees at saka officials na ito. Tapos okay, after hindi ko po siya asawa. After ma-set up na, pagka naka-retire na yung, pag na-offer na yung compensation packages, yung separation packages, and retirement packages, ma-appoint na ng Pangulo natin ang bagong mga opisyales ng Philippine Postal Bank. Ano pa yung pwede nitong gawin? So right now, transition period pa, hindi pa po ito officially nagbubukas. Opo, magpapa-press con daw si Chairman Bautista. So, titignan din po natin ang kaganapan. We will also do a Facebook Live tomorrow kung kailangan i-explain natin ang mga pangyayari dito with Chairman Bautista. Ang saya, no? So, ang maganda dito is that the President still was able to accomplish will be able to accomplish more given the fact na ito ngang si Chairman Bautista ay magre-resign na. So, meron pa pong ibang kaganapan. Si Chief Justice Sereno po ay nagpalabas po ng parang may meme, ewan ko kung nakita ninyo, itong I stand with CJ. At merong nakalagay doon na kung hindi po kayo sang-ayon dun sa findings, Oras talaga. Might be the time. So, nawala yung train of thought ko. Ano yung sinasabi ko?
Ang hirap pag nai-interrupt kasi. So, at least the president will be able to accomplish more. So, dito kay Chief Justice Sereno, merong nagsasabi na hindi daw, parang nire-railroad daw po ang kaso ni Chief Justice ng Committee on Justice dito sa Kongreso. This is a difference of opinion na with the pro-Dutertes. At maliwanag, madali pong i-explain ito. Kung natatandaan ninyo, dun sa last na Facebook Live, tinalakay po natin na nagdagdag po ng isa pang stage at isa pang level of voting dun sa Committee on Justice natin sa House. Sabi ni Congressman Umali na siyang kinatawan at pinuno ng Committee on Justice, ang sabi niya, normally daw, sufficiency in form, sufficiency in substance, tapos yung articles of impeachment na po. So, ang nangyayari dito is nagdagdag po ang Kongreso, nagdetermine sila ng sufficiency in form, nagdetermine sila na there is sufficient grounds imbis na sufficiency in substance. Tapos, ang next na po ay kung merong probable cause. After probable cause, ang pagbubotohan na lang yung articles of impeachment. Kung pagbubotohan at syempre itatalakayin yon para yung mga articles of impeachment, tapos na po yon at ang pagbobotohan po ng plenaryo ay yung kumpletong reklamo na itutuloy doon sa Senado. So, ibig sabihin, nakikita natin na nagdagdag po ng isa pang palapag ng botohan ang Committee on Justice, samantalang sinasabi naman ng panig ni Chief Justice Sereno na minamadali yung kaso. Ang tatandaan natin for both sides ay merong time period po para matapos yung proceedings dito sa Committee on Justice at ito po ay 60 days. So, even if both sides are correct, even if the Chief Justice's side is correct at minamadali ito, it is because merong rule para matapos kaagad yung proceedings dito sa Committee on Justice. On the other hand, maliwanag na hindi po siya nire-railroad kasi nga nagdagdag pa ng isa pang palapag ng voting. Ibig sabihin, maraming opportunities magpresenta ng kaso, ng ebidensya at ng panig si Chief Justice Sereno. So, dun makikita natin na, she has not been deprived of her due process nor of the opportunity to present her own side. As a matter of fact, humihingi pa nga ng pagkakataon na mag-cross-examine ng witnesses yung kanyang mga abogado, hindi lang pinansin ng Committee on Justice dahil hindi naman po naka-embody sa isang motion. Okay. So, umpisahan na natin yung mga tanong ninyo. Hinahanap ko yung mga tanong. Sandali. Sinagot ko na yung mga ibang tanong. Sinagot mo na. Dun sa sumasagot dun sa comments si Attorney Ahmed. Hindi po ako yung nag-handle ng Luminous na account right now kasi nga nagla-live ako. Sana po matuloy. Sabi ni Olive, sana po matuloy yung national ID natin para mas madali mahuli ang mga gumagawa ng kalokohan. Opo, I agree. Matagal na pong delayed yung ating national ID kasi mas maayos po rin ang pagbibigay ng serbisyo ng gobyerno kapag may national ID tayo. Magkakaroon tayo ng national database ng mga tao na sumisinok na naman po ang ating Wala na nga ako sa usual venue ngayon, pero sinisinok pa rin ang ating internet. Gayon pa yan, nagpapasalamat ako kasi ang dami na namang nanonood. So, lahat na po na nanonood ngayon, paki-share naman po itong video na to. Mag-follow po kayo dun sa page natin para nakakatanggap din po kayo ng notifications. At mag-subscribe po kayo dito sa Facebook Live. Hanapin nyo lang po yung toggle pwede nyong puntahan. Pag pinapanood nyo ito on video, makikita nyo yung button that says subscribe. So, pagka nag-subscribe kayo, parati kayo makakatanggap po ng notice kapag may Facebook Live na tayo. Nevertheless, kung ma-miss nyo yung Facebook Live, andito lang naman yung videos naka-store dito sa wall na to. So, mas madali po kung mag-follow kayo dito sa wall. Pasalamat din ako kasi in the past 5 days, parang nagkaroon tayo ng 20,000 new likes. So, nagpapasalamat ako dun sa lahat po ng nag-follow in the past 5 days kasi ang bilis eh. So, tinatanong niyo po si Attorney Ahmed on his opinion
on Bobby Tiglau's colossal deception. Ano tong colossal deception? Ito pa yung telecoms. Babasahin pa daw po niya. So, watching live from the ma'am. So, wow, mabilis tayo. Explain mo raw yung bakit RTC at hindi sandigan. May concurrent jurisdiction sa regular cases against officials, ang RTC at sandigan. But sa drug cases, ang very RTC, specific. ang may primary jurisdiction. Lumatik, hindi ka nakikita. Sige lang. So, ayan. Ang sinasabi ni Attorney Ahmed is, in relation dun sa drugs cases, bakit daw sa RTC si Senator De Lima? Ganito po kasi yan, very specific po yung Dangerous Drugs Act. Normally po, kung current or exclusive ang jurisdiction ng ombudsman pagka government officials or government employees. Ang exception ay dito sa Dangerous Drugs Act. Kasi maliwanag dun sa Dangerous Drugs Act na sole jurisdiction po ng Regional Trial Court at hindi po ng Sandigan Bayan ang drugs cases kahit po involved ang mga government officials. So, ano pa po? So, ang pinaka-babantayan natin ngayon sa social media, pinakamahalaga para sa atin, lalong-lalo na dun sa mga nakakakita ng mga posts ng kabila, ay ito, yung conditioning ng several things. Number one, tandaan niyo lumabas po ang recently supposedly survey saying na nag-diminish yung trust rating ng ating Pangulo at malaki po yung bagsak, something like 18 points. Gayunpaman, ayan. Ang babantayan po natin, ulitin ko kasi nag-i-interrupt siya ang babantayan po natin ay this supposed mind conditioning. Ganito po yung nagiging kanilang media plan. First, i-condition nila yung minds ng mga tao na unpopular yung Pangulo. Tapos makakakuha sila ng supporting evidence na nito, alleged supporting evidence, and in this case, it is the SWS survey saying na bumagsak yung trust rating ng ating Pangulo. Ang susunod niyan is magkakaroon ng iba't ibang mga actions, halimbawa mga rallies, iba-ibang mga cause-oriented groups, gagawa ng kanya-kanyang gimmick at tapos ipapakita nila, magpo-project sila ng image of instability dito sa ating sa gobyerno at sa ating lipunan. Bakit nila gustong gawin ito? Ang scenario nila is another supposed revolution, another way para matanggal po ang current na administrasyon. Ngayon, ang hindi nila gusto is yung mga calls natin for RevGov. So, meron din pong benefit yung mga nagsasabing RevGov na. Hindi kami panig dun sa RevGov right now kasi hindi siya I prefer a more organic revolution. Kumbaga, kung revolutionary government, dapat totoo yung revolution. Hindi yung sinabi lang natin, tara, RevGov na, gano'n. But we can discuss that later on. Ang point dito is to see yung sunod-sunod na mga ginagawa ng kabilang panig. So, saan pumapasok dyan ang social media? Ang social media po, ang pinakamatinding defenders ng ating Pangulo. At dahil meron ng paraan para ma-document itong mga ginagawa natin to defend the President and to defend the administration, at right now, nasa panig tayo ng batas, nakikita natin na kailangan i-consolidate lang natin at ipaliwanag natin na majority pa rin po tayo. Bakit? Marami po kasing maaaring magka-interest na suportahan ang mga grupo na gustong patalsikin ang current na administration for whatever reasons they have. So, it is important dito sa social media na i-recognize natin yung mga moves nila. Huwag tayo masyadong mag-concentrate dun sa individual na tirada sa atin. Yung pinag-aaway ang SOCMED, pinag-aaway yung mga vloggers, yung mga ganyan. These are not important. What is important is yung pinoproject nila na image of instability dito sa ating bayan. So, kaya nila tayo tinitira yung mga social media. Nagiging personal na sila kung papansinin niyo. Pero huwag niyong pansinin. Ang importante dito is may purpose po lahat ng ginagawa nila. It's the projection of instability para acceptable if they try to make a move. Bakit natin sinasabi to? Kasi nag-announce po a few days ago ang AFP na meron ngang ebidensya to show that there is an ouster move against the President.
Ngayon, wag tayong kampante. The president is very popular. Marami sa atin who originally supported him or voted for him ay maliwanag na hindi naman tayo natitinag dito sa mga negative publicity. Pero hindi po tayo yung audience nitong mga negative publicity niya. It is the international arena. Bakit? Kasi naghahanap sila ng paraan para masuportahan ng tagalabas ang kanilang ouster moves dito sa ating presidente at saka sa current na administrasyon. That is why mahalaga para sa kanila yung strategiya na sabihin na maraming EJKs, na may corruption, na hindi sumusunod sa batas. Kasi ito yung justification nila dun sa ating mga foreign funders or foreign supporters para sabihin na nasa panig sila ng tama. Gayon pa man, tatandaan ninyo na mahalaga para sa ibang mga bansa ang demokrasya. Yung fact na sinusuportahan ang isang administrasyon ng popular vote at ng citizenry. Ibig sabihin, importante na pinapakita pa rin natin na marami tayo at sang-ayon tayo dito sa administrasyon. Dahil umaandar naman ang sistema. Halimbawa, ito nga si Senator De Lima, nakagawa siya ng paraan para questionin yung decision na ilitis siya na mag-finding of probable cause doon sa Department of Justice, doon sa city prosecutor. Pero hindi siya pinanigan ng Korte Suprema. Gayunpaman, nakapagpresenta siya ng ebidensya, na she was represented by counsel, nadinig siya ng Korte Suprema, nadinig lahat ng panig ng Korte Suprema, ngunit gumawa pa rin sila ng desisyon laban sa kanya. So, hindi po maaaring sabihin ni Senator De Lima na inaapi siya kasi nga nadumaan siya doon sa tamang proseso at yung sinasabi niya na wala na naman yung train of thought ko. So we just want you to be really aware doon sa pangyayari ngayon. Do not be distracted. Yung mga ginagawa nilang pagsasagot sa atin at paninira sa atin at pagpersonal sa atin, wag po ninyong pansinin. At yung isang paraan din po para mapakita sa kanila na marami tayo ay yung pag-share nitong live na to. So don't forget to share yung live dito. Tinitignan ko kasi hindi nyo pa na-share lahat. So we really need to get the word out that we understand yung strategy nila dito. That they are just trying to project an image of instability para pag nag-attempt sila mag-take over, maaari silang kumuha ng foreign support at possible foreign recognition or makakakus sila ng pwede nilang i-assert na meron silang moral ascendancy. Hindi po sila makakakamit ng moral ascendancy unang-una kung hindi nila mapatunayan ang kanilang mga alegasyon na may corruption at saka merong tinatawag na state-sponsored killings. So, tandaan niyo lang po. Second, ito nag-usap kami ng ibang mga vloggers at hindi po mahalaga yung ginagawa nating sumasagot tayo dun sa kabila. Kasi kadalasan, dinidiin lang naman nila na masama ang administrasyon na to, na masama tayo kasi sinusuportahan natin ang state-sponsored killings. That is not the national conversation. Unang-una, every time somebody mentions EJKs, ask them to prove it and tell us where their numbers come from. Kasi yung mga numero na sinasite natin ay nanggagaling sa Philippine National Police. At wala pong tumatanggi dun sa numbers na yon. Ang sinasabi lang po ng kabila sa atin ay hindi kami nagtitiwala dun sa numbers ng PNP. Kung hindi sila nagtitiwala, they are free to disprove that. Gayun pa man, hindi pa rin nilang ginagawa ang pagdi-disprove dun sa ating allegation, ating assertion na may numbers tayo and the numbers do not show any extrajudicial killings. Okay? So, wag rin tayong mapipikon dun sa kabila, ha? Wag tayong mapipikon because understand that they have an agenda. Wag natin tatangkilikin yung mga hate sites nila. Wag natin papatulan yung mga kanilang pamimersonal dun sa mga pro-administration vloggers or dun sa mga administration officials natin. Ang importante, tayo nagsiset ng agenda. So, tingnan niyo po ang ginagawa ni Thinking Pinoy. Hinahabol niya ngayon yung mga hate sites na ito and putting the conversation there. Ibig sabihin, okay, other side, okay, yellow side, we are saying is that you are trying to manipulate social media.
You're trying to manipulate it to make it look like a lot of people are supporting your theory that they are extrajudicial killings. But the fact is that you are hiring social media trolls, so to speak, call centers, and other personalities who hide behind anonymity, and all they are doing is trying to project instability and trying to make the Duterte administration and its supporters look like criminals. Huwag po natin papatulan yung conversation nila, papatulan lang po natin yung agenda, yung agenda ng gobyerno at saka, so at importante po ay yung mga sinasabi natin, yung sinasabi ni SAS, ni TP, ni Mocha, and all of that, yun po ang tatangkilikin natin. So halimbawa, yung mga good news po na pinapalabas ng PCOO, nilalabas natin dito sa page na ito, nilalabas ni Asek Mocha, nilalabas din po ni TP, ni SAS at ng ibang mga pro-Duterte vloggers. Minsan po kasi nilalabas yan pero hindi po pinipick up ng mainstream media. So you can check out the bloggers to see kung meron pong kung meron po tayong mga bago at in most cases bago at magandang balita. So ano pa ba? Tinitingnan ko, ano yung ating ibang tanong ngayon? Kasi yung ibang tanong sinasagot ni Attorney Ahmed doon sa comment section. Parati na lang ba po tayo mananahimik pag dilawan ang nagsasalita? Hindi po, pero hindi natin kailangan patulan sila. Bakit? Binibigyan natin sila ng audience. Bakit natin bibigyan ng audience ang kalaban? They will perform if there is an audience. Ano ba to? Doon po sa libro, I don't know if you've read it, Dancing Woolly Masters. This is a book about physics. Pero meron pong experiment na kinonduct daw on subatomic particles. At napansin po ng mga scientists na itong mga particles na to, kahit hindi ito allegedly sentient, ay kapag ino-observe o pag minomonitor sila, nagbabago yung behavior. Ganon din po ang tao. Ganon din po ang ating mga kalaban. Kapag alam nilang wala silang kausap, magbabait yan or they will not bother. Kasi the reason they are performing like this, the reason they are so hateful, and the reason they are willing to promote lies is because they have an audience. So, ngayon din na pag-usapan natin ang lies, pag-usapan natin ang fake news. Ang fake news po, kung titignan ninyo po yung definition ng fake news, nag-umpisa nga po ito doon sa mga sites na ginagaya nila yung mga legitimate news sites. Whether minimirror nila na kamukhang kamuka or nagpipresenta sila na allegedly news site sila. Pero ang lumalabas po ay puro misinformation. Kaya po nila tinatawag na fake news ang mga bloggers natin is para kumapit sila dun sa increasing worldwide concern about fake news. Itong mga nanlilin lang na mga sites. And they're doing that to discredit us because tayo po ang nagpapakita kung ano yung na sinusuportahan pa rin po itong administrasyon na ito. So, ang papatulan lang po natin ay yung mga sites na nagsasabi ng totoo at saka yung mga sites na alam natin na nagpipresenta at least ng may fair presentation ng magkabilang panig. Not necessarily we will avoid the yellow sites. Kung totoo yung sinasabi nila, sasagutin natin. Pero look at what they have been presenting. Fake news daw si Asek Mocha. 13,000, 14,000, 15,000 na nga ngayon ang sinasabi nilang numbers. Pero wala po silang pagpapatunay nito. Compel your detractors to provide evidence for what they say. Okay, may tanong dito. Pwede bang i-hold departure si Jover? Si Jover po, alam na po natin, ay inunyag ni Thinking Pinoy na posibleng yung tao na sa likod ng ibang mga hate sites. Right now, wala po siya kasing kaso. Pero pag kinasuhan siya po sa prosecutor's office, maaari po tayong humingi ng watch list order para sa kanya. Lalong-lalo na yung magrereklamo sa kanya. So, yung mga magrereklamo dito kay Jover, pwedeng humingi ng watchlist, ng ilagay siya dun sa watchlist para hindi siya madali makakaalis. Pag na-file na po yung kaso dun sa korte, doon po maaari na tayong humingi ng hold departure order.
Wag rin po nating kakalimutan, hinahanap pa rin natin si Kokoy Dayaw. Kumbaga, nandun pa tayo sa finding Kokoy stage. Ang nangako po si Senator Grace po na mayroon pong isa pang Senate hearing tungkol dito. Ano po yung mga tanong? Wala pa po. Go Ma'am Mocha. Yes, we agree. So, okay. Ano pa? So, habang naghihintay ako ng tanong, yung mga ibang gusto dyan mag-share, kung maaari, pakishare naman para hindi tayo pa ulit-ulit. Ano pa po yung mga tanong? Huwag nyo rin po masyadong, like I said, marami kasing pumupunta dun sa ating sa PMs at nagtatanong kung paano po namin sasagutin yung ganitong argument, ganito. Ang sinasabi namin is you don't even have to answer their argument. Huwag nyong papatulan. Or kung sasagutin po ninyo, sagutin nyo dun sa sarili ninyong wall or i-bring up natin at pag-usapan natin. Halimbawa, alam naman po natin na yung hashtag every woman hindi naman po totoo dito pagdating kay Senator De Lima. Kasi ang sinasabi nila, ang pagkahabla sa kanya ay pag-o-oppress sa kanya bilang babae at saka sa pagkababae niya. Masyado daw nilalabag ang karapatan niya bilang isang babae. Pero kung tatandaan po natin, halimbawa, nung nag-umpisa yung gulo tungkol kay Senator De Lima, marami dito sa mga SOCMED vloggers, sa mga vloggers, ang hindi pumatol dun sa pag-aalipusta sa kanya, yung pagtatawag sa kanya ng masasamang pangalan, ang pagtatawag, yung kumbaga slut shaming sa kanya. Hindi po natin pinapatulan yan kasi hindi natin gusto ginagawa yan sa ibang tao, sa sarili natin, o hindi natin gusto ginagawa yan kay Asek Mocha, so hindi natin gagawin yan sa mga kalaban natin. Gayon pa man, tatandaan po natin, ang isang issue dito kay Senator De Lima ay yung kanyang improper relationships sa kanyang mga kasama sa trabaho na ang rangko ay mas mababa sa kanya. Ang sabi, kung naghabla po itong mga lalaking may relasyon dito kay Senator De Lima, ay maaari pong ma-prosecute si Senator De Lima for sexual harassment. So, hindi po yung pag-raise ng issue sa kanya tungkol sa mga relationships niya ay hindi para alipustahin yung kanyang pagkatao o alipustahin yung kanyang relationships o alipustahin yung fact that she has relationships. Wala tayong pakialam sa pagbo-boyfriend niya until lumabag siya ng batas. So, in that case, maaari nating sabihin dun sa kabila na hindi natin ino-oppress si Senator De Lima o inaalipusta ang pagkababae niya. Siya po ay naglagay ng sarili niya sa panganib at binuksan niya yung sarili niya para makomentohan siya dahil sa pagrelasyon niya sa mga kasama niya sa trabaho at meron pong at naging issue po ito dahil inamin naman din po niya. So, normally, sasabihin ko talaga, wag natin pakialaman ang mga personal na relasyon. Wala tayo dyan, labas tayo dyan. Nagkakaroon lang tayo ng karapatan magkomento dyan kapag meron na pong kaso o kapag may issue tungkol sa paglabag sa batas. In this case, ang nagbukas po para sa pagkokomento ay si Senator De Lima mismo. Okay lang ba, Secretary of Justice? Opo, yun do po. So, tama yon, fair comment din po yon. Hindi nila masasabing inaalipusta natin si Secretary De Lima dahil nire-raise natin ang issue ng pagdalaw niya doon sa Bilibid. So, wala tayong magagawa. Fair comment po ang pagtanong sa kanya, anong ginagawa po ninyo doon? Secretary of Justice kayo. So, kaya nga po na-raise itong mga issue tungkol doon sa kanyang na drug-related, yung kanyang pagdadalaw dito sa Bilibid, ay dahil nga na-raise yun, naakusahan na siya na nagkakadal ng mga drug lords at gumagamit ng pagbebenta ng illegal na droga para mag-raise ng pera para sa kanyang sa kanyang Senate run. As a matter of fact, meron pa nga kaming naririnig, but this is still a rumor, na at the beginning, si Senator De Lima pala ay interesado tumakbo para sa pagkapangulo.
At yung pagre-raise ng pondo para sa kanya ay nag-umpisa dito sa kanyang interest na ito. Nag-scale down po siya at tumakbo para sa Senado. Pero hindi po tinigil yung kanyang paglalagap ng pondo. At yung paglalagap ng pondo na ito po ay naging bahagi nitong kaso niya sa illegal na pagbebenta o sa pagkasangkot niya sa illegal na pagbebenta ng illegal at bawal na droga. Ay, the struggle is real. Naka-live si TP at si Mocha. O sige, mag-ano na tayo, mag-wrap up na tayo kung wala na pong ibang tanong. Kasi hindi tayo po hindi po tayo nagko-compete against any of our fellow vloggers. Ina-encourage po natin na tangkilikin po lahat ng mga vloggers na ito. Kaya nga po, iba-iba ang pinag-uusapan natin. So, may concern din naman po talaga si TP at si Mocha. So, i-encourage ko din po na pakinggan sila. So mag-wrap up na tayo. Ano po ang mga tanong natin dun sa mga natalakay natin dito? So, sige. Ano pong gagawin ni Senator Grace kung ayaw talaga magpakita ni Kokoy Dayaw? Magkakaroon po na, kung hindi pa siya po sinasabi na ngayon, mapaparatangan siya, kung hindi pa siya nasasabi na mag-i-issue po ng sabina. Tapos na daw po si TP. Okay. Kung nasabi na po si Kokoy Dayaw at hindi siya nagpakita, maaari po siyang issuean ng arrest order ng Senado dahil hindi siya nagpunta at ito ay magko-constitute ng contempt. So, iwawarrant na po siya at hahanapin siya. At tandaan po ninyo, ang expiration ng warrant na to ay matagal-tagal pa po. Sa 2019 pa po. That's so, for the Senate. For the Senate. Generally 10 days. Unless filean siya ng ibang kaso dun sa DOJ. Posible po kasing makasuhan si Kokoy Dayaw if there is enough evidence to indicate na siya nga po ang behind dun sa Silent No More, maaari siyang makasuhan po ng libel. Sa ngayon po, ang pagkaintindi ko ay nagmalagap na po ng ebidensya ang NBI at the request of Senator Tito Soto. So, okay, ano pa? Many thanks po sa pagkasuporta. Si Andres Bautista, yes po, nagpadala po ng resignation letter, hindi pa po siya resign. Tandaan niyo po, resignation letter lang po ang pinabibigay ni Andres Bautista ngayon, hindi pa po siya resigned, sa end of the year pa. Sabi ni Jake Fernandez, may iba ako attorney, ang ganda niyo po magtagalog. Sana ganyan po lagi, mas malinaw at mas naiintindihan. Salamat sa pagiging totoo. We support you all. Walang anuman po, pero kami po yung magpapasalamat sa inyo kasi kung hindi rin dahil sa inyo, hindi po kumakalat yung balita ukol dun sa mga tunay na pangyayari dito at hindi po naliliwanagan yung ibang tao. How about, sabi ni Miss Gorospe, how about Jover Laurio, ipapatawag din ba? Hindi po natin alam, unless po nabalitaan na ni Senator Grace po, wala pa po tayong balita dun sa kay Senator po tungkol dun sa kay Jover. Attorney Trixie, ayon kay Grace, will Andy Bautista's resignation affect the case against the Divina Law Firm? Hindi po, iba po yung kaso ng sa Dilima Law Firm. Ang pagkaintindi ko, yung sa Dilima, dalawa po yung kaso, Divina, I apologize. Sa Divina Law Firm, dalawa po ang kasalukuyang hinaharap nila. Isa yung disbarment case po ni Attorney Milo Divina at 20 sa kanyang mga abogado dun sa law firm, at yung pagkakasangkot daw, di umano, ni Attorney Divina dun sa hazing kay Atio Castillo. So, hindi po makaka-apekto yung resignation ni Andres Bautista. At least, we cannot see a relationship between the two. Nawawala na naman daw yung signal. Yung kay Comelec Bautista, bakit hindi po sa tingin ninyo immediate yung resignation? Baka naghihintay pa po siya ng bonus? Kasi entitled pa po siya up until the end. Ano nangyari sa ethics case ni Trillanes? Submitted po ito for resolution. Ihintayin na lang po natin kung anong magiging desisyon ni Senator Soto. Dalawa po ang maaaring maging desisyon ni Senator Soto. Number 1, pwedeng ipalagay na niya, gagawa niya na resolution at ilalagay to a vote of the Committee of the Whole, which means the whole body of the Senate, or maaaring
mag-set pa siya ng hearing for additional evidence. Okay? Kanina po ba dapat i-address ang resignation ni Andy Bautista? So, to the President, because he is the head of the civil service. Ano po ang latest kay Comfael doon? Nakakulong pa din po. Pero kinasuhan po siya at right now nag-file po siya ng motion to dismiss. Ang kaso po ay nakasalang sa Office of the Ombudsman. Ang tagal naman ng next schedule ng Senate hearing. The reason matagal po is kasi hindi pa po tapos ang budget hearings. After the resignation of Attorney Bautista, gaya ng sinabi ko po earlier, kapag nag-resign na po, ganap na po ang resignation ni Com Bautista, then maaari na pong i-entertain ng Office of the Ombudsman ang mga kaso laban sa kanya. Kabubukas ng kamusta po ang recount ng VP race? Umandal na po on the part of Bongbong Marcos, hindi pa po nagbibigay ng pera si VP Lenny. So, hindi pa nabubuksan yun sa kanya. Can the government still go after Andy for graft and corruption? Opo. In fact, ngayon, pwede na siyang kasuhan dahil hindi na siya immune. Kailan gugulong ang ethics complaint ni Trillanes? Okay, paulit-ulit yung mga tanong, ha? With regard to Senator Trillanes, we're waiting for a resolution to be issued by Senator Soto na kung sino siya ang head ng Committee on Ethics. So, according to Franco Mabanta, hindi magiging definite pa yung schedule ng second hearing dahil hindi pa daw nag-confirm si Kokoy Dayaw dahil kung tutusin si Kokoy Dayaw ang sentro ng fake news issue. I don't think it's that alone. I understand na right now, abala ang Senado dun sa budget hearings kasi kailangan po maipasa ang budget. Otherwise, wala pong pera karamihan ng mga government agencies para sa mga bagong visions ng mga bagong officials natin. So, it's also likely na kasama din yung dahil hindi mahanap si Kokoy Dayaw. But remember, ang sentro talaga ng issue, and I'm sorry to disagree with Franco, Kokoy Dayaw is central to the issue dahil dun sa 7 senador na umaangal ukol dun sa pagpapahayag ng Silent No More na hindi sila deliberately pumirma dun sa resolution na pinaikot ni Senator Kiko Pangilinan. Gayunpaman, dahil generic fake news ang issue, kaya nga po pinatawag ang PCOO at especially tinanong-tanong si Asek Moca, ay dahil ang issue rin ay itong mga proposed legislation na finorward po ni Senator Villanueva. So, it is not just Kokoy Dayaw alone. Gayunpaman, nag-agree kaming dalawa ni Franco na hindi pa po talaga mabibigyan ng definite date yung susunod na Senate hearing dito. Okay? O, yung mga taga-kabuyaw dyan, kaway-kaway naman, taga dyan ang lelong ko. Salamat. O, hindi ko sinasadyang sumupalpal kay Karen Davila. I actually like Karen, pero mukhang from now on, hindi na yata ako maiimbita uli. So, live coverage bang ethics complaint ni Trillanes? Hindi natin alam. What's your opinion on CBCP? Oo naman, may separation of church and state. Pero libre pa rin magpahayag ang CBCP ng kanilang panig. Yun na nga, yung direct interference sa gobyerno, yun ang bawal. In fact, tingin ko sang-ayon si Attorney Ahmed dun sa stand namin na merong mga provisions sa atin sa ligang batas na ipinasok ng simbahang katoliko. Halimbawa, yung provisions against divorce at saka abortion ay primarily pinausig ng simbahang katolika at ng ibang mga simbahan. Paano naman din sa mga hindi naniniwala din sa mga yon, na naniniwala na allowed naman po ang diborsyo, na naniniwala na hindi tao ang isang fetus, therefore okay lang ang abortion. Hindi po narinig yung panig nila at nalagay po na kinatawan na ng ating saligang batas ang mga issue, ang mga pagbabawal ng mga ito. So, yes, meron po tayong separation of church and state, pero dapat tayo pa rin po ang dapat vigilant na hindi po nagiging ganap ang pagpapakialam nila doon sa ating mga batas at sa ating gobyerno. Ang problema ay mga tamad sila kasi may programa naman ng pamahalaan like education, TESDA trainings. Ay, ano po yun? Pakiliwanag po kung ano yung issue doon. Matubato in Las Cañas, nakalimutan na po yata. Hindi rin po kasi sila nasa bansa. So,
I don't know, posible kasing kasuhan na lang sila based on what they said. Halimbawa, perjury, at iba pa. Yung VP race po, sa tingin ninyo, mabagal talaga. Naniniwala po ba kayo sa survey ng SWS? Medyo complicated po kasi yung sa SWS. Ito po yung teorya namin dyan. Tandaan ninyo na may budget ang Office of the Vice President at tuloy-tuloy walang humpay ang pag-iikot niya sa ilang mga komunidad na maaaring maging target ng mga surveys nitong survey companies na ito. Halimbawa, marami siyang mga dalaw dun sa mga areas na depressed areas, etc. So, anong nangyayari? Naaalala siya yung maaaring may mga nakukumbinsi sila doon. Hindi po naaabot ng SOCMED ang mga areas na ito. Kung kaya't hindi po nakakagulat na magre-reflect ng difference ngayon. So, masigasig po ang ating Vice President, tuloy-tuloy ang kanyang pag-iikot. So, yan po ang dapat natin tinututukan. Kung hindi man sila sumasagot sa atin dito sa social media, naghahanap po sila ng ibang plataforma para tumunggali o hindi sumang-ayon or openly na kalabanin ang administrasyon. So, yun po yung ating babantayan din. In the same way na umiikot si VP Lenny, kailangan din po dun sa mga gustong mag-ikot din, ay umikot din in the same way that she's doing it, dun sa mga areas na hindi po inaabot ng social or mass media lang po ang umaabot. Kasi critical din po ang mga tao na ito, mga kababayan din po natin sila. At kahit nararamdaman nila na maabot naman sa kanila ang mga serbisyo ng gobyerno at sila nga po ang mga targets ng visions ngayon, makikita natin na kailangan pa rin na kinakausap natin lahat po ng ating mga kababayan. Charlie, panoorin mo ang live ni Titi. At nabanggit niyo po kung nakarating na kay Senator po about Jover, pwede po bang magkaroon tayo ng direct link or direct reporting sa kanya since ang daming updates ni Titi? I think Senator po is well informed. Ang ano na lang is how she will understand the issue. Kung significant po itong si Jover at we believe that she is significant, then I'm sure that she will take this into consideration. Okay, since wala na po, na umuulit na po yung mga tanong at baka kasi mag-live na naman si TP, hindi natin gusto na mag-kompetensya sa ating mga fellow vloggers. So, yung mga hindi pa po nag-share, paki-share po. Yung hindi pa po nag-follow dito sa page na to, please follow at saka paki-subscribe na dito po sa live. Mas madali po mapanood dito sa Facebook kesa sa YouTube. Unang-una, hindi ko channels yung mga nagpapalabas ng Facebook live ko sa YouTube. Ayusin ko po para maging simultaneous later on. Gayun pa man, bilang ganti na lang sa pag-Facebook live namin ni Attorney Ahmed, ang i-request na lang po namin ay i-follow yung page at saka i-subscribe dito sa live. So maraming salamat po dun sa ibang mga tanong na hindi namin nasagot. Paki-imbak na lang po at magla-live din naman po kami siguro in a day or two. Namatayan lang po kami kaya medyo madalang ang pagla-live namin at maraming salamat po dun sa mga nagpadala ng condolences sa amin. Namatay po ang aming kaibigan. History lesson. Kasi ipopost ko po, pumayag po, ang good news po natin ay pumayag si Senator Enrile na i-upload ko po yung kanyang pamphlet. So, abangan nyo na lang po dun sa Facebook page. Kaya hindi pa nagpa-follow, mag-follow na po kayo. Kasi doon ko po ipapublish yung kanyang manuscript, yung pinublish po niya, kung bakit po nagdeklara ng martial law ang dating Pangulong si Ferdinand Marcos. Sige, anong history lesson? Wala akong history lesson today. Hindi, ang pinag-usapan kasi natin yung Dancing Woolly Masters So, sa susunod po, meron pa tayong additional na lesson. Siguro next time, mag-prehistory naman tayo para hindi sayang yung archaeology. Hindi sayang yung mga tinuro ng UP
sa atin. Maraming salamat dun sa pagtangkilik, dun sa hindi pa nag-share, please share, hindi pa nag-follow, please follow, at saka mag-subscribe na po sa Facebook Live. Maraming salamat, at salamat din po sa pagpadala ninyo ng pakikiramay dun sa pagkamatay ng kaibigan namin na si Ian Pangalangan. Salamat po.